Suwabe ate. Kuya, isa pa, kailangan pa kita, di naman ikaw. Okay, lahat. Puso mo yan eh. Masipa yan. Okay, 1, 2, 3, 4. Mabilisan. Pagod-dati yan. Pagod-dati yan. Okay, ito lang. Pwede na ba ito ba yan? Paa. Taas. Taas ang pit. Tulo. Tulo. Okay. At isa kaya na mag-ikan. O, kuya, ganyan na lang. Sige. At isa ito para bigyan yung pag-kilo. Bakit nahilo mamaya yung ibalagyan? Nahilo yung pagko mo ay. Vertigo. Ay, nakutanggal yan. Vertigo mo yan. Ay, nakutanggal yan. Kaya kuya, marami may pagkakas sa akin. Hello guys, thank you for watching. Yan po ang ating mga iba pang mga kliyente na taga dinayo pa tayo ng taga Mansalay. Yan, mga taga Mansalay po sila. Thank you po.